Hi guys! Tea break muna tayo. Gagawa tayo ngayon ng honey lemon ginger tea. Remember my honey lemon green tea video? Magdadagdag tayo ng isang ingredient to make this tea. Alam niyo ba that health-wise, sobrang beneficial ng tea sa ating katawan? Heto ang maikling impormasyon tungkol sa main ingredients na gagamitin natin ngayon. Para sa tea na ito, kailangan natin ng sumusunod. 2 kutsarang honey, 2 kutsarang fresh lemon juice, kalahating kutsaritang ginadgad na ginger or luya, 1 green tea bag. Siyempre, kakailanganin din natin ang 1.5 tasa or 300 ml na tubig. Una sa lahat, kailangan pakuluan ng tubig. At pag kumulo na, ibuhos sa inyong pinakapaboritong tasa. Pagkatapos ay ilagay ang ginadgad na luya, haluin lamang ng bahagya at hayaang mababat ang luya sa tubig for 2 to 3 minutes. At pagkatapos, pwede nang ilagay yung green tea bag. Hayaan itong mababad for 2 to 3 minutes. Pwede nyo ring salain yung ginger tea bago ilagay yung green tea bag. Pwede nang tanggalin yung tea bag. Pagkatapos ay halo na yung lemon juice. Kung mapapansin nyo guys, even in my previous video, pinipiga ko yung tea bag para mas makuha yung lahat ng nutrients and flavors from the tea bag. Pwede nang ilagay yung honey, pagkatapos ay haluin ng mabuti. Pwede ito inumin guys ng warm or malamig. Enjoy your tea time guys! See you in my next video!